Maulan na umaga guys. Happy Monday. Umuulan po dito sa amin. Nag-ulan diri sa Bohol. Garcia Hernandez, Bohol. Maulan na umaga. Hello mga kadors, good morning. Maulan na umaga po. Monday po ngayon guys, dito sa amin, dito sa Philippines. Garcia Hernandez, Bohol, Philippines. November 24, 2025, Lunes po. Maulan na umaga. Ayan po guys, oh, maulan na umaga. Time check, it's anong oras na po ba? Mag 10 na po in the morning, quarter to 10 o'clock. Umuulan po dito, hindi pa huminto ang ulan. Ulan pa rin, kanina pa ito, mga 2 hours na yata, 3 hours. Minsan malakas, pabugso-bugso po. Minsan naman bigla na lang hihina. Tapos ngayon ulan na naman. Guys, ang paligid, maulan na umaga. Kumusta po kayo dyan? Kumusta po kayo guys? Maulan na morning guys. Ay, basa pa yung balcon. Kumusta po mga kadors? Good morning. Mag 10 o'clock na po sa umaga. Umuulan pa po. Umuulan pa rin. So, sige na malanig ko. Naa daw low pressure guys. Diri sa Mindanao. Kaya apektado ang Bohol guys. Malapit lang baya ang Bohol at saka sa Mindanao. Dito sa kung tuwa ka sa dagat guys, at bang na ang Mindanao, makita na ang bulkan sa Camiguin. Kaya maulan na umaga. Ding, ang saingan sa low pressure ding. Ang saingan sa low pressure. Karon. Lagi na ningan. Ang saingan. Ha? Ang saingan sa tropical depression ba? Tropical depression na guys. Apektado ang Bohol, Visayas. Ha? Di madungog. Berdina? Berbina? Tropical depression, Berbina daw guys. Berbina. Pero wapay signal. Signal number 1 ang Bohol. Halak ko. Signal number 1 ang Bohol guys. Diri na. Basta ra ba na-signal sa Bohol sa storm guys kay sa Lopres sa Bagyo kay naapod na ang Cebu. Kay Visayas man dool ra baya na. Cebu, Visayas. Cebu, Bohol. Bago pagani wa pagani na kuan ang Cebu. Ako ba itong epekto sa ilahang naigo sa kuan baha katong sa uwan naana po'y Berbina. Magampo lang ta guys. Kamu kumusta mga diha? Kumusta po kayo dyan? Luzon, Visayas at Mindanao at outside Philippines, kumusta po kayo? Sana nasa mabuting kalagayan po kayo. Pagdasal po natin guys, kasi pag last quarter na sa year, kadalasan yung mga bagyo dito na sa Visayas.
Kaya apektado Cebu, Bohol, Samar, Leyte. Diyan talaga malakas na ang bagyo dito sa amin. Pero pag first quarter, second quarter, third quarter of the year, sa yan, Luzon, yan ang mga bagyo. Pero pag kadalasan talaga pag sa last quarter na, dito talaga yung tatama sa Visayas. Kaya apektado talaga Cebu, Bohol, Negros Oriental, saka Mindanao, Samar, Leyte, dyan talaga. Kaya sana ipagdasal niyo kami guys dito sa Visayas at saka Mindanao. Kasi hindi pa kami naka-recover sa Uwan, ang sa Bohol. Sa awa ng Diyos, wala naman pong mga damages sa lang, doon lang sa Cebu. Kaya sana ipagdasal nyo kami guys, na ako din, worried din ako kasi yung anak ko nasa Cebu. Nagtrabaho sa Cebu City, pero yung GMA7 Cebu kasi nasa top, sa Lahong. Mataas yung office nila doon sa taas, kaya hindi sila apektado doon sa Uwan na bagyo, tsaka yung sa Tino. Pero meron din part sa sa part doon malapit sa kanila sa Lahong, yung sa Busay, apektado din. Meron din mga damages, may mga bahay na natamaan sa landslide. Kaya meron, sir, yung sa awa ng Diyos, yung tinirahan ng anak ko malapit sa GMA 7 Cebu, okay naman po, wala naman po silang yun lang, problema nila brown out, pero okay na, naka-recover na sila. Yung tubig lang yung tinitirahan nila, kasi yung supply ng tubig sa kanilang boarding house galing sa taas, mas mataas pa sa kanilang lugar. Tapos nasira daw yung water supply, kaya apektado sila sa kanilang tinitirahan. Doon na lang siya naliligo doon sa office nila sa GMA. Tapos may tubig kasi doon. Pero yung sa tinitirahan nila sa boarding house, meron namang nagde-deliver ng tubig, pero syempre limitado. Kaya sana guys, ipagdasal mo kami dito sa Visayas na hindi sana ngayong bagyo na to wala sanang mga damages, saka safe tanan po. Yun lang po guys, sana kayo safe po kayo ngayon. Tapos magpapasko pa naman, mahirap pa naman magpasko, tapos yung mga kababayan natin maraming mga problema sa kanilang mga tinitirahan. Kaya sana guys, magdasal tayo. Reminders lang po sa mga areas na affected, lalo na dito sa Visayas. Yung mga i-charge na yung mga gadgets, dapat meron yung mga power banks, dapat kung meron kandila, ganon, posporo, mga lighters, flashlights, dapat prepared. Kasi pag anytime mawala yung power, yung electric power, dapat meron tayong pang sa madilim. Tapos yung maghanda sa mga kahit mga canned goods. Yung dito sa amin may tinatawag na e-balde, yung balde na nakastore doon yung mga canned goods, bigas for 2 days. Kasi pag mag-backwit na doon na sa area kung saan, lalo na pag merong baha na, or tapos meron ng mga landslides, yung mga malapit, yung mga bahay na malapit sa suba, doon sa malapit sa dagat, mag-backwit yan doon sa
taas na lugar dito sa amin, sa area dito sa amin, ang ano, backward areas, yung parang doon kayo pupunta sa mga taas na lugar. Tapos may sa barangay, yung i-prepare na dapat yung mga reminders, yung ibaldi. Yung ibaldi merong bigas, yung mga canned goods, tubig, yung good for 2 days. Kasi ang government, after 3 days pa yan magbigay ng mga ayuda. Kaya dapat meron kayong naka-store ng mga pagkain para sa family kung saan man kayo babakwit. Doon sa tinatawag nila na bakwit area. Tapos meron nakalagay mga biscuits, yung mga pagkain na good for 2 days. Ihanda na yan, prepare na yan. Kasi parang for 2 days meron kayong makain. Kaya hindi naman kaagad-agad magbigay yung ayuda yung government. Dapat meron kayong dala-dala ng pagkain sa pamilya. Yun lang po guys, sa kadasal. Sana mag-ingat po tayo guys. Pray. Tapos, ingat. Yun lang po. God bless.